Ikinababahala ng isang grupo ang pagdami raw ng mga kabataang nagve-vape. Panawagan nila ipagbawal ang pagbebenta nito online para hindi maging accessible sa mga minor de edad. May report si Vaughn Aquino. Pagtungtong sa legal age ng senior high school na si Alfred noong nakaraang taon, agad daw siyang bumili ng sariling vape. Nakainganyo raw sa kanya mga kaklase na gumagamit din ng vape na mas mura raw sa sigarilyo. Mas malakas po kumonsumo ng pera yung paninigarilyo kaysa sa paggamit ng vape. Gumastos ka na isang beses, pang matagalan mo na rin naman po siya magagamit. Ang grupong Parents Against Vape nababahala at gustong ipaban ang pagbebenta ng vape online. Kasi masyado nang accessible ang mga produktong ito sa physical stores, mga peer-to-peer or friends-to-friends selling at yung online selling. Panawagan nila sa DepEd at Commission on Higher Education, istriktong ipatupad ang RA-11900 o ang Vaporized Nicotine and Non-Nicotine Products Regulation Act sa mga paaralan. Ito ang batas na nagbabawal sa pagbebenta at pagpromote ng vaporized nicotine at non-nicotine products or novel tobacco products sa loob ng eskwelahan. Ang advertisement ng mga produktong ito hindi dapat makaengganyo ng mga menor de edad tulad ng paglalagay ng markings na may cartoons, anime, manga at iba pa. Bawal din ang paggamit ng flavor descriptor. Nais din ng Parents Against Vape na paigtingin ang impormasyon laban sa paggamit ng vape. Panawagan din nila sa mga mambabatas. I-review at amyendahan ang batas para maipagbawal ang pagbebenta ng mga vape product online. Tumanggi munang magkomento si CHED Chair Prospero de Vera dahil di pa raw napag-aaralan ng Commission on Bank ang usapin. Sinusubukan naming kunin ang pahayag ng DepEd, DOH at DTI kaugnay dito. Vaughn Aquino nagbabalita para sa GMA Integrated News. Huwag magpahuli sa mga balitang dapat niyong malaman. Maaaring mapanood ang State of the Nation at iba pang newscasts sa youtube.com/GMA News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso naman abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.